Walang asenso yung buhay nila eh. May mga utak naman ayaw gamitin eh. Hindi, ang main problem sa daan, yung drugs. Ano lang ang iniintindi nilang problema. Bakit? Hindi ba pwedeng gawin ng sino yan? Ginagawa ng Duterte. Eh kaso sa Duterte nga ang drug lord eh. Natawa ka eh. Lalo si Ricken ako. Die hard ni Duterte. Hindi lang ako mahimik eh. Awayin ka man din. Sa survey, sino mo? Sa Sara. Ano yun? Sara, kasi subok. Hindi. Pag i-explain mo, tatay ang Ayun hinaano. nga yung tatay, subok na ba yung tatay? Subok na magnanakaw, subok na adik eh. Nagpanganak sa ano, di ba yung fan na inano sa ano? Dali lang naman yan. Explain mo lang naman eh. Dami mo pang project. Kesyo may rules daw. Ito ganyan. Tapos kung kakalikutin mo yung mga Facebook, ang mga pinag-share yung mga AI. Mga walang kwenta. Dalawa yan sila ni ano? Dalawa yan sila ni... Sino yung babae? Joy? Mary Joyce. Si Joy, oo, dilantar. Dalawa yan sila. Siguro kaya nagkahulay-hulay dahil sa ano. Siguro nagkahulay-hulay yung mga kakaibigan. Eh sila ni Ann, pati si ano nga isa. Hindi, yung isa pa yung parang medyo... Hindi, yung medyo ate-ate nila. Si... Oo, oo. Ano yun? Lenny. Hindi mo magkakaibigan yan sila. Pinag-usapan nga namin ni Edie yung mga DDs na yan. Si Edie, kanyan eh, lini. Siyempre, tikom lang siya, bawal siya eh. Kahit na iglesia yan eh. Ay hindi, si ano? Nurse. Ah, si nurse ba? Oo. Ano na, umaga to 30 AM. Tapos nung in-interview siya ni Mel, lawyer lang daw siya sa court. Kahit daw sa buong buhay niya, wala daw siya nagsinungaling. So, ako yung sagot niya, yung sasay. Quran. Kaya maraming galit sa kanya na Muslim kasi Oo, nagalit yung Muslim, ba't pinapasok pa yun? bakit lagi niya dinadami mga Muslim? Ayaw niya makita ng mga anak niya yung kahihiyan. Kung buhay si Miriam Defensor Santiago, baka hindi lang sigong buti niya eh. kahit siguro si Marcoleta, hindi kaya na yung kaboboan niya eh. Ay, hindi na ako nagbaano. Depende na lang pag uwi ako sa menu. Pero pag ano lang sukat, bus na ako. Pinaagaan ko na. Sobrang puno. Sige, sumingit kapag hindi ka pinulot niya sa gutter eh. Isingit pa eh.
Hindi na siya may spirit. Yan o. Nasaan na kaya yun siya? Pero ano daw yan, invasive daw yan. Kaya pinagpapatay. Shit, that's good. Siya cute. Paano ka nagkaroon ng di ba? Screen. Kahit sa Makati, doon sa may ano, Baktuban. Sa mga wire. Yung bago yung driver dito eh, didis na didis yun. Ako, die hard na die hard. Kala mo naman, napakagaling. Sarap pa. Nakikita ko rin yan sa Facebook niya. Ay, di ko inad sa Facebook yun. Like, ang weird, no? Like, saan Hindi nila ko si nakukuha Sarah pa yung... din mananapagtulog si Sarah siya. Hindi na, may impeach na yan. Pag na-impeach ka, bawal. Di mo maano maisip. Paano nila naaano yun na stay pa rin sila kahit nandiyan na yung lahat. Kung mapagsalit, Close one. kung makapagsalita yun doon, ako, Diyos ko naman. ang ano lang sa kanila, problema lang sa kanila, droga. Yung ano Pilipina. Parang nakakwenta yung presidente ngayon. Sa akin nga, mas okay nga naging presidente si Marcos. Tignan mo, nabulgar silang lahat. Diba, at least may ano din siya, may silbi. Pakinabangan din yung pagiging presidente ni Marcos eh. Diba? Kumbaga parang dalawang mga sindikato nagka-onsehan. O yan, ito yung result. Away sila. Nandun nakaraan yun sa parang Sa anong team? sa ano? Muntinlupa yun. Hindi, nandun din siya sa ano, namigay ng bigas. Kasama niya siya. Pares. Ah, Ay, parang nakita. Baliwan. Ay, mga nasunugan na. Mga nasubo yung binigyan. Ay, kasi. Grabe yun. Sus. Puro lang, ayoko lang mga ayuda. Ang galing nila yung mga ayuda nila. Nagigintaman na yung tao. Okay yung pagtulong, pero yung ayuda na pera, parang gano'n nilang gagawin yung solusyon. dapat yan, trabaho ang binibigay nila, hindi yung pera. 5,000. Kung gawin mo sila ng libo,